ng mga nagbabagang balita. Kilo-kilong nabubulok na karning baboy na nakasilid sa sako, itinapon sa isang bakanteng lote sa Libmanan. Task Force Election 2025 ng Kasoreco, nakadeploy na. Zero brownout sa araw mismo ng halalan, siniguro. At American National na naharap sa kasong pang-aabuso, arestado sa Naga City. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Pasintabi po dahil maselan ang susunod na balita. Inuuod at nabubulok na karneng baboy ang tumambad sa mga residente sa Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Itinapong nabubulok na karne, peligroso umano sa kalusugan ng tao ayon sa isang doktor. May ulat si Eli Balbin. Makikita sa video na ito ang tatlong sako na tila kung ano lang ang laman. Maya-maya pa binuksan ito at tumambad ang umaalingasaw na karne ng baboy na nabubulok na. Itinapon di umano ito ng hindi nakikilalang individual sa isang bakanteng lote sa Sitio Ugis, Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur, pasado alas 5 ng hapon nitong Mayo 7. Kwento ni Margie, may mga residenteng nagrereklamo dahil sa masangsang na amoy. Agad na nagtungo ang mga ito sa bakanteng lote upang malaman kung ano ang dahilan ng masangsang na amoy at bumulaga sa kanila ang mga sakong naglalaman ng nabubulok na karning baboy. May nagreklamo na residente digdi na namamarong. Kaya nag-decide po ako na pabuksan duman sa tanod kong tugang kung ano sulaog. Akala ko simpleng basura sana. Ang laog po pala, lapang karni. Agad naman ay inaksyonan ng Barangay Council nang malaman nilang may itinapong nabubulok na karning baboy sa lugar. Agad na ibinaon sa lupa ang karne ng baboy upang hindi na mangamoy at hindi na magdulot ng sakit sa mga residente. Automatic po, nag-aksyon ako naman. Pinasabihan ko po tulo si chairman ko, iyo po ang caretaker ko kang Ugisono, tamayo pa ko duman ng kagawad na naibubugtak. Alagad po, automatic man nag-aksyon po man duman si chairman ko, si Aldrin Cordero. Tapos po, si mga tanod ko, pinaduman ko, iyo po, tupiga si kaso man tulos. Ayon kay Dr. Ricardo Pataksil, lubhang mapanganib ang hindi tamang pag-dispose ng mga nabubulok na karne, lalo na malapit sa mga kabahayan. Pwede umano itong pagmulan ng sakit tulad ng ubo dahil sa masangsang na amoy. Ang nasa sanitary code, isa yan sa mga problema, yung nuisance, yung amoy na madudulot yan. Kung malapit sa mga kabahayan, pwedeng maapektuhan sila sa amoy. Isa pa, yung siyempre ano niya ng mga bakterya, pwedeng magkalat niya ng sakit dyan, mga magtatay, kung ano man ang problema. Dagdag pa ni Pataksil, ang unang maapektuhan ay ang mga bata dahil sa hindi magandang amoy. Masangsang na amoy, makakaapekto sa mga bata, lalo na yung may mga hika ng mga bata. Samantala, patuloy pang inaalam ng barangay kung sino ang nagtapon ng mga nabubulok na karne sa bakanting lote. Eli Balbin, CSN. Inaalam pa ng Department of Agriculture kung paano nakuha ng mga pato sa Kamaligan, Camarines Sur ang H5N9 strain ng bird flu. Depopulation sa mga pato sinagawa na para hindi na kumalat pa ang virus sa mga kalapit na lugar. May ulat si Regine Bue. Kinumpirma ng Department of Agriculture Bureau of Animal Industry ang unang kaso ng bagong bird flu sa Pilipinas nitong Mayo 7. Ayon sa BAI, ika-30 ng Abril na magpositibo ang resulta ng pagsusuri sa isang itik matapos isagawa ang routine surveillance ng DA Bicol. Hepatogenicity avian influenza o HPAI type A subtype H5N9 ang bird flu na naitala sa Kamaligan, Camarines Sur. Agad naman na nagsagawa ng mga hakbang ang BII upang mapigilan ang bird flu. Nitong Mayo 6, isinagawa ang calling at depopulation ng mga itik sa mga apektadong farm sa Kamaligan. Nagsimula na rin na i-monitor ang mga lugar na nasa 1 kilometrong layo mula sa affected area.
Bagamat mga ibon ang pangunahing naapektuhan ng H5N9, hindi inaalis ang banta nito sa kalusugan ng mga tao. Hinihikayat naman ng ahensya ang publiko na i-report sa otoridad kung may mamonitor na pangkaraniwang pagkamatay sa mga alagang ibon para mabigyan ng agarang aksyon at di na kumalat pa ang sakit. Samantala, inaalam pa ng DA-BAI kung paano nahawa ng H5N9 bird flu ang mga itik sa Kamaligan. Regine Bue, CSN. Sa kaugnay na balita, hindi maiwasan ng ilang nagtitinda ng karneng manok sa Naga City People's Mall na mangamba na baka maapektuhan ang kanilang sektor dahil sa naitalang bird flu. May ulat si Darlene Lastrulio. Kumalat ngayong umaga sa merkado ang balitang may kaso umano ng bird flu sa bayan ng Kamaligan, Camarines Sur na naging sanhi ng pangamba sa hanay ng mga nagtitinda ng karneng manok sa Naga City People's Mall. Nitong May 7, kinumpirma ng Bureau of Animal Industry ang kauna-unahang kaso ng H5N9 bird flu sa bansa matapos itong ma-detect sa mga bibe sa Kamaligan, Camarines Sur noong April 30 sa isinagawang routine check. Ayon sa mga opisyal, agad na isinailalim sa queuing ang mga apektadong bibe noong May 6 upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Patuloy na minomonitor at nililinis ang lugar bilang bahagi ng mga hakbang sa kaligtasan. Ang avian influenza o bird flu ay isang nakahahawang sakit sa mga ibon at maaaring makaapekto rin sa kalusugan ng tao kung hindi maayos ang paghawak o pagkakaluto ng karne. Ayon kay Weng Borromeo, isa sa mga nagtitinda ng karneng manok sa NCPM, ikinakabahala nila na baka maapektuhan ang kanilang negosyo ng pagkakadiskubre ng H5N9 o bird flu. Actually, ngunyan lang kung aldaw naaraman mi na may bird flu from Kamaligan. So, ina-advise kami ni ma'am na day mo na magkuha sa Kamaligan area ng chicken. Sa kabila ng kumakalat na balita, sinabi ni Weng na hindi pa naman naaapektuhan ng kanilang benta, ngunit inaasahan na nilang unti-unti nila itong mararamdaman kung kumalat pa sa ibang lugar ang bird flu. Nagpaalala rin si Weng sa kapwa nila manininda sa palengke na maging mas maingat sa pinanggalingan ng kanilang panindang manok. Di mo na magkuha sa ibang mga ahente, lalo na paghaling Kamaligan. Samantala, agad iniutos ng Bureau of Animal Industry ang disease control measures sa buong rehiyon gaya ng queuing, quarantine surveillance at koordinasyon sa mga otoridad para hindi na kumalat ang naturang bird flu. Darlene Lastrulio, CSN. Tiniyak ng Kasureco 2 na walang mangyayaring brownout sa araw mismo ng halalan sa Lunes. Task Force Election 2025 ng Kooperatiba nakadeploy na. Narito ang ulat ni John Amador. 100% ng handa ang Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 para sa paparating na halalan. Pagtitiyak ng kooperatiba, walang mangyayaring problema sa pasilidad at mga equipment ng kuryente upang matiyak na walang mangyayaring brownout sa 12 ng Mayo, Lunes Election Day. Nagpuan po kita kang paglibot si final inspection ta duman sa mga classroom kang nakaagi pong Lunes. Ano po? Although may mga nanotaran kita mga minor pa lang na mga minor naman lang na mga problema pag-abot naman sa mga pag-compress ng connection. Pero so far, majority ng mga nandumalan taray din. Gusto sabihin po, ang tigyaan tabayanan ta na lang si supply kang kuryente. Pero si mga facilities, si mga schools, overall may naman kita nahihiling na mga possible na pwedeng magkausan ng problema unless igo kita ning mga insidente na talagang they kontrolado ang Kasureco 2. Dagdag panibukay, inaasahang magiging maganda ang daloy ng supply ng kuryente sa halalan, gayong ito ay kanila namang napaghandaan. Naghahalat na lang kitang final report within this day kung sakali man may provide na po yan. Makakasiguro kita during election day, maabot na May 12, 2025 na magiging marahay po ang serbisyo ng kuryente. Pero dito manggiraray na hali itong mga possibilities. Kaya igo po kitang mga technical personnel ta. Actually, sa Naga, igo kitang 12 na crew. Di pa po kabali dyan si mga heavy equipment operator ta. Matapos ang final testing at sealing ng mga ACM, wala umanong aberya ang naitala sa supply ng kuryente sa mga ACM.
Maliban kasi sa COMELEC at mga magsisilbing poll workers, kasama din ang Kasoreco sa sinasagawang final testing and sealing lalo't gumagamit ng kuryente ang mga ACM. Nagkaigwa na kita ng testing, final testing and sale. Ang gusto sabihin ko yan, talagang working ang sa tuyang supply kang kuryente during election. 100% ready. Kaugnay nito, nakadeploy na din ang Task Force Election 2025 ng kooperatiba. Jan Amador, CSN. Mahigpit ang paalala ng COMELEC sa mga kandidato na hanggang sa Sabado na lang o May 10 ang pamimigay ng election paraphernalias. May ulat si Regine Bue. Ilang araw bago ang halalan, inaasahan ng last-minute effort ng mga kandidato sa pangangampanya. Kaliwat ka ng panliligaw ng boto sa mga botante. Subalit paalala ng COMELEC, sa Mayo 10 araw ng Sabado o 2 araw bago ang botohan, ipinagbabawal na ng ahensya ang pamimigay ng campaign paraphernalia kagaya ng sample ballots, pamphlets, t-shirt, bottled water at kung ano pang mga gamit sa pangangampanya. Ayon kay Attorney Michael Julia Jr., ang COMELEC officer ng Naga City, ang sino man na lumabag dito ay pwedeng ikonsiderang vote buying. Sa social media, sa mga mga alleged vote buying, siguro pag lumunta sa kandidato, dahil kita mag-resort sa vote buying, bako lang dito sa Naga ka, siyempre, sabihin nationwide talaga ang may mga arka na pangyayari, mga vote buying. Igwa man pong committee ang kontribigay ang COMELEC, campaign po laban sa vote buying. Na po ang vote buying, preventa na po yan, bagonta na ang kang every election, natuod na pati. Bako lang sa mga kandidato, pati sa mga botante, i-eliminate na ng vote buying para sa mga magboto kita sa kandidatong itong katatabang sa tuya. Bako dahil sa may tinao sa tuya na kwarta or good sa performance. Samantala, pabatid naman ng COMELEC Naga sa mga botante na huwag magdadala ng kung anong man na campaign material sa loob ng voting precincts, kagaya ng deadly weapons, alcoholic drinks at iba pang prohibited items. Pinabulaanan din ng COMELEC ang kumakalat na impormasyon na pinaaga sa ibang araw ang elections. Sa kumakalat na social media posts, imbis na May 12 ay sa May 10 na umano ang halalan na mariing pinabulaanan ng full body. Nakasaad sa Republic Act 7166 na dapat ganapin ang regular elections kada ikalawang Lunes ng buwan ng Mayo. Regine Bue, CSN. Arestado ang isang 76 anyos na American national sa Naga City na naharap sa kasong pang-aabuso. Autoridad hinikayat ang mga kababaihang biktima ng pang-aabuso na maghain ng kaukulang reklamo. May ulat si Jan Amador. Kulungan ang bagsak ng isang 76 anyos na American national matapos itong arestuhin sa Villa Corazon Subdivision de Rosario, Naga City sa kasong paglabag sa RA 9262 at kabilang sa e-warrant system ng PNP. Naaresto siya kahapon, so ang kaso niya po is yung violation of RA 9262. So sa ngayon nandito siya sa ating station as a custody natin. Then taga rito po siya sa sa Villa Oviedo. Ano siya, parang retired social security officer. Last year, June 2024, so na-filean siya ng kaso for non-support. So inabandon na daw yung asawa niya. Yung asawa niya bedridden na. Then yung nag-file ng case is yung kapatid ng asawa niya. Eksklusibong nakapanayam ng CSN ang naarestong American national na ayon sa kanya, nagbibigay naman siya ng sustento para sa kanyang asawa. The sister-in-law wants my money that I was giving to my wife. Right, but they didn't give it to her. They used it for their own, electricity. I believe I have a lawyer. Somebody else, I believe, is set up for it. Ang mga ganitong kaso na sakop ng VAUCIDES ay maaaring dumaan muna sa proseso sa barangay kung saan maaaring mapag-usapan at maayos at hindi na humantong sa dimandahan. Subalit, ayon sa isang VAUCIDES officer sa isang barangay sa lungsod, kalimitang kaso na kanilang natatanggap ay ang pananakit ng asawa at hindi pagsusustento.
Ang iba ay hindi na umanaw isinasangguni sa kanila sa ilang kadahilanan. Kung maaari kasi, kung maayos din alam naman sa barangay, pwede na talaga doon. Pag di na po talaga kaya, dinadala na namin dito. Oo, kasi kung kaya pa naman talaga sa barangay, pinipilit din namin po na maayos din po sa barangay. Kung magkasundo po ang magkabilang opo, ginagawa na po lahat. Pero kung talaga pong di na po talaga maayos doon, kaya dinadala na po namin dito sa stations. Palagi po, sa mag-asawa po, unang-una, yung physical, talaga, palagi po yun. And economic po, yung pagdating po sa pera. Marami po talaga mga kababaihan na takot po talaga magpunta ng barangay o mag-report. Kasi isa po doon, nahiya sila or parang sila baka i-marites. Di ba? Uso nga ng marites. Parang, ay ba, di ko na lang i-report sa barangay kasi baka mabalita saan. Pero sa totoo lang po kasi talaga, pagka bawsi, meron po talagang isang dyan na confidential po talaga yan. Paalala niya sa mga kababaihan na nakakaranas ng pang-aabuso. Yung payo ko po sa mga kababaihan po na ng mga karasan po, physical, psychological, economic, or sexual, mga abuse po, kailangan po i-report po nila. Huwag po silang matakot kasi may tutulong naman po. Mula sa aming barangay po, nandun po talagang pagtulong namin and mula po sa kapitan po din namin and sa Committee on Children and Women, tutulong po talaga. Hanggang dito po sa Station 6. Jan Amador, CSN. Natupok ng apoy ang bahay ng isang senior citizen sa Bato, Camarines Sur. Sanhin ng sunog, hinihinalang ang naiwang pinapakulong ng biktima. Si Jan Amador sa detalye. Nagpuputok ay. Kuha ang nasa 2 minutong videong ito sa nasusunog na bahay sa Zone 7, Barangay San Roque, Bato, Camarines Sur, pasado alas 10 ng umaga kahapon Mayo 7. Nagngagalit na po yung tumupok sa bahay. Ang ilang residente gamit ang timba at tabo ay binabasa ang paligid upang hindi na kumalat ang apoy. About 10:50 ng umaga kahapon, we received a call from Dr. Torre. Si Dr. Torre, hindi namin siya kilala pero baka siya yung, kasi may ginagawang medical mission sa San Roque. Tumawag sa amin si Dr. Torre and then immediately, pagkatapos ng call niya, nakuha namin yung detail. Wala pang 1 minuto, pumunta na kami nag-proceed na kami sa San Roque, Zone 7. Kaya lang, medyo yung San Roque from our station, medyo malayo, almost 9.1 kilometers. Ang natupok na bahay, pagmamay-ari ng isang senior citizen na ginang na mag-isa lang sa kanyang tirahan. Gawa sa light materials ang bahay na mabilis na abo ng sunog. Pagdating namin doon, sir, medyo yung bahay, bagsak na nga, sir, kasi light materials lang naman siya. Then, pero nagano pa rin kami, dalawang truckload pa rin kami doon para masiguro namin na di na makakadamay yung makakaano pa sa ibang katabing bahay. Pero control naman, na-control naman namin pagdating namin na control. Pero medyo na talaga siya, nasa decaying stage na, bagsak na yung bahay. Pero umaapoy pa, malakas pa ang apoy. Sa inisyal na impormasyon, base na rin sa may-ari ng bahay, maaari umanong ang naiwan niyang pinapakulong tubig sa lutuan ang pinagmulan ng sunog. Napansin ng BFP sa video na walang sumubok na umapula sa apoy, kaya panawagan ng BFP na unahin ang pagtawag sa kanilang himpilan bago kumuha ng video dahil marami ang maaaring mangyari sa bawat minuto habang nasusunog ang isang istruktura. Ito, sir, may sinusundan lang to last week yata eh. Nakalimutan ko lang yung pizza. Sa Agos ba to, sir? Same din. Pagkatong din, medyo may senior citizen na rin, sir, yung may-ari. Ganito, sir, ang nangyari. Ang isa pa namin na pinopromote, yung wag munang mag-video, tumawag muna sa amin bago mag-video. Saka kung pwedeng wag lang mag-video kasi hindi naman yung kailangan, tulungan na po na mapula ang nasusunog na establishmento.
Samantala nagatid na rin ang paunang tulong na food pack at mahalagang non-food item ang DSWD Bicol na may kabuuang halaga ng 9,000 pesos sa nasunugan. Bukod dito, makakatanggap din siya ng 10,000 na tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS na programa ng ahensya. Jan Amador, CSN. Dead on arrival sa ospital ang isang 15 anyos na lalaki matapos malunod sa Karamoan, Camarines Sur. Ayon sa MDRRMO Karamoan, nagbakasyon lang sa kanyang magulang sa Barangay Ili ang biktima nang mangyari ang insidente. Naayaw umano ito ng iba pang kabataan sa lugar na maligo sa ilog ngunit napuntang binatilyo sa malalim na bahagi ng riverbank. Nataon ayon sa MDRRMO na mataas ang level ng tubig sa ilog dahil sa naitalang pag-ulan sa Camarines Sur. Naidala pa sana sa ospital ang biktima ngunit binawian din ng buhay kalaunan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng autoridad sa insidente. Maliban sa daanan ng mga sasakyan, napapakinabangan na rin ng ilang magsasaka sa bayan ng Pamplona at San Fernando, Camarines Sur ang bypass road sa lugar. May ulat si Eli Balbin. Kaunting porsyon na lang matatapos na ang Pamplona-San Fernando Bypass Road. Ang 4 lanes equipped with streetlight na kalsadang ito ay magbibigay ng alternatibong ruta para sa mga motorista na naglalayong makaiwas sa mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada. Ayon sa magsasakang si Tatay Jose, mahirap nung panahon na wala pa ang kalsada dahil kailangan niya pang umupa na maghahakot ng kanyang palay para madala ang mga inani malapit sa kalsada. May mahirap dati. Nang binata ako, yan ang bahay ko, duman ang lahat ng dala ng palay. Ngayon, napapakinabangan na nila ang kalsada dahil hindi na nila kailangan pang umupa na maghahakot sa kanilang palay. Ay hindi na, dito na binibili, dito nagbibilan ng pira pag nag-aani. Pag naiahon dito, nandiyan ang truck, baskula. Dagdag pa ni Tatay Jose, magsisilbi itong farm to market road na magpapabili sa pagbiyahe ng kanilang agricultural product. Malapit na yan, San Fernando, hanggang dyan na lang. Diyan, Minalabak, tapos na. Diyan na, San Fernando, ito na lang. Oh. Kunti na lang yan, ilang kilometro bago mag San Fernando. Tayong may koy na, Santa Cruz, San Fernando na yan, may kahoy na yan. Maliban sa farm to market road, maganda din ang view sa kalsada na perfect din para sa mga nag-i-ehersisyo. Mag-i-enjoy ka dito sa pagdaan dahil sa preskong hangin, berdeng kapaligiran, bonus pa ang view ng Mount Isarog at Mount Asog. Eli Balbin, CSN. Nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC sa publiko hinggil sa wastong paraan ng pag-shade ng bilog sa balota sa nalalapit na halalan. Ayon sa poll body, mahalaga ang tamang pagmarka upang matiyak na mabibilang ang boto ng bawat mamamayan. Binanggit sa opisyal na pahayag ng COMELEC na dapat buuin ang pag-shade ng bilog upang ito ay mabilang na isang valid na boto. Pinagbabawal ang mga maling paraan ng pagmarka tulad ng paglalagay ng square sa paligid ng bilog, pagguhit ng star, puso at anumang iba pang hugis sa balota. Naayon sa Section 36, Paragraph E ng COMELEC Resolution number 11076, bawal ang anumang distinguishing mark sa balota maliban sa tamang pag-shade ng bilog. Ang paglabag sa patakarang ito ay maaaring magresulta sa hindi pagkakabilang ng boto. Sa pamamagitan ng mga ganitong paalala, layunin ng COMELEC na mapanatili ang integridad ng halalan at matiyak na ang bawat boto ay mabilang ng tapat at maayos. Higit isang buwan bago ang balik eskwela, naobserbahan umano ng ilang tailoring shop ang paunti-unting pagdagsa ng mga nagpapatahi ng uniforme. Si Darlene Lastrullo sa detalye. Sa loob ng halos isang dekada, naging sandigan ng maraming estudyante at guro pagdating sa usapin ng school at teachers' uniforms ang tailoring shop ni Romel o Jinggoy Merillas sa Naga City People's Mall. Ayon kay Jinggoy, dahan-dahan nang dumarami ang mga nagpapatahi ngayong buwan at inaasahan niyang muling dadagsain ang kanilang tailoring shop pagkalipas ng eleksyon, isang karaniwang senyales na papalapit na ang pasukan. Igwa naman po, sa panahon yun, igwa naman po nagpapatay ng uniform. Pero po yung kalakasan kayo ni ma'am baka after election. Tanong yan, ika naman po mga nagpapatay. Ang presyo ng isang set ng panlalaking uniform ay nasa 800 pesos, habang ang pambabae naman ay 700 pesos, hindi pa kasama ang tela.
Kung sa kanila ring bibilhin ng tela, maaaring umabot sa 1,300 pesos ang kabuang halaga, depende sa laki o sukat ng uniform. Sa kabila ng dami ng orders, sinisikap ng tailoring shop na maibigay ang mga uniform sa loob ng 1 linggo. Ayon kay Jinggoy, mahalaga para sa kanila ang kalidad ng gawa at ang kasiyahan ng customer. Dahil sa maayos na serbisyo at abot-kayang presyo, tuloy-tuloy ang kita ng tailoring shop at inaasahan nila na mas lalo pang dadami ang customers sa paglapit ng school opening season. Samantala, ayon kay Glenda San Juan, isang trabahante sa isang patahian, matumal pa umano ang mga nagpapatahi sa kanila ng uniforme. Mandoya pa ma'am. Medyo kadikit talaga ang kung na nagpapatay. Sa niyo, sa ropa, busy sa election. Ang iba man, sadyang mayo talagang budget pa. Inaasahan nilang muling dadami ang customers sa habang papalapit ang pasukan kung kailan karaniwang dumarami ang nagpapatahi ng school uniforms. Darlene Lestrulio, CSN. Subok na sa lahat ng panahon, umulan, umaraw at literal na kahit dagat ay tatawirin, may hatid lang ang libreng serbisyong medikal ng provincial government ng Camarines Sur. Libreng laboratory services ng probinsya, patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa mga Camarinense. May ulat si Marge Serico. Patuloy na tinatangkilik ng mamamayan ang libreng laboratory services, check-up at gamot na hatid ng Provincial Government Office, PGO sa Kapitolyo ng Camarines Sur. Layo ng programang ito na mailapit pa ang serbisyong pangkalusugan sa bawat Camarinense, lalo na sa mga komunidad na malayo sa ospital at klinika. Si Nanay Ani na mula sa bayan ng Milaor ay hindi pinalampas ang pagkakataon na maipatingin ang kanyang anak. Pina-checkan po ang aki ko, nagtatay po, tapos may mga sugat-sugat po siya. Nakalisngawan po siya, sobra po kaya ang init. Ayon sa mga nakaabil ng libreng serbisyo, malaking tulong ito sa kanilang kalusugan at sa pagtitipid sa gastusin. Importante siya po para sa muyang mga tios. Araw po kaya na, dahil na po kami magastos, dahil na po kami mabakal ng bulong, dahil na po kami mapa-check up sa doktor na magbayad pa po, araw po sa muyang tios man. Si ibabakal mi pong bulong, pwede mi na pong ipragastos po sa aral daw. Maliban sa laboratory services on wheels at on board, nagpapatuloy din ang medical mission sa iba't ibang barangay sa buong Camarines Sur sa pangunguna ng mga doktor, nurse at health workers ng gobyerno probinsyal ng Camarines Sur. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.